Alright, good morning to everyone. Itong first client for today, ano ba ngayon? June 16, Wednesday. First client here in Binangonan, Rizal with the Mazda 3 2016. So yan, naka-install na. Itong bestseller model namin since 2020 with a 2K resolution, 12 inches touch swipe monitor. Yan, pakita ko sa inyo. Look at the quality. Ang gano'n ka-responsive. Sobrang bilis, di ba? During full screen niya, may control tayo dyan. Sa rear camera, ganun din. Brightness control. Adjust natin ang setting. Grabe, di ba? Then, yan, 12 inches. Ang grabe ang design din niya. Napakaganda. That's our top model from year 2020 pa. Until right now, top model pa rin to. Alright, ito si Ma'am Rayan. Good morning. So, ang aga namin nag-install sa kanila. Schedule nila for today. It's 7 to 8:30 in the morning. Pero dumating kami rito 6:30. Location here in Binangonan, Rizal. Yan. Ma'am Rayan, anong na-observe mo rito sa overall functionality na itong top model dashcam namin? Unang-una, setting aside muna yung technicals and specs, na very user-friendly siya. Lalo na yung sa cameras. For example, you only have to swipe right, swipe left, para full screen or dual screen. Dahil nga dual to, like my rear and my front. So, lahat to swipe lang, tap lang, long press lang for turning on yung pag-turn on niya, pag once na start na yung engine, mag-i-start na rin siya. So, hassle-free na yung turning it on. Sumasabay lang siya. Sumasabay na siya sa engine. Yun, tapos, yung settings din niya, very accessible. So, yung pagka gusto mong palitan yung sensibility of like settings na dito, mabilis lang siya. Like, patap mo lang yung settings button and then lahat. Saka ma'am, napansin niyo yung pag sinuswipe ko, no? Bilis, kahit gano'ng kabilis, ano? Very responsive, ano, touchscreen. Ma'am, sa installation, ano observe niyo? Sa installation, very clean. Kasi lahat ng nakita ko na sa mga YouTube, minsan may, lalo na pag self-installation, may mga wires pa. Dito wala kang makikita na wire. O pati yung power supply niya. Pati yung power supply. Wala na nung plug-ins. Wala na yung nakalagay sa cigarette lighter. Totally internal lahat. Yes, lahat. Which is very nice thing. Magandang tingnan eh, no? And ma'am, ano ba yung mga reason bakit napili niyo All About Type? Saan nyo? Napanood nyo ba kami? May nag-refer sa inyo? Napanood, nag-research lang kasi ako. So, napanood ko lang talaga siya sa YouTube. Una sa Facebook. Pero, syempre, I have to see testimonials, pati yung mga exact videos ng instructions. So, nakita ko siya, very clear. Tapos, nung ko nakita talaga na maganda yung unit. So, sa YouTube, and then from there, sa info, kinlik ko yung Facebook page niya. Wow, thank you. Yan. Yan, si Ma'am Rayan with the Mazda 3 2016 model from Binangonan, Rizal. Thank you, ma'am. Bye-bye. Thank you.